bago kayo sa aking channel, don't forget to subscribe, click all the notification bell, like and share na rin po sa inyong friendship to notify sa mga bago kong YouTube videos. Salamat! Hi guys, ito na naman ako sa another tutorial kasi recently medyo sumikat na naman ng YouTube dahil magpapataw na sila ng karampatang tax sa mga YouTubers sa United States. So ngayon sundan po natin to kung paano natin gagawin.